Kagaya nga po mga idol ng napag-usapan natin na na ang buong atensyon ng Los Angeles Lakers sa NBA Draft. Sa katunayan ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita ni Jonathan Givoni ng ESPN, meron nga po ngayong tatlong batang player ang inaasahang magwa-workout sa susunod na araw sa kanilang pasilidad. Sila nga ay ang kinabibilangan ng Purdue Star Big Man na si Zach Eddy ang G League Ignite player na sina Ron Holland at ang Providence Point Guard na si Devin Carter wala na rin naman nga pong balak pa ang Lakers na kunin si Bronny James gamit ang kanilang 17th overall pick bagkus plano nga nilang kumuha na lamang ng ibang batang player na makakatulong sa kanila kaya hindi na nga kayo dapat pang magtaka kung si Zach Eddy ang i-draft ng kanilang team gayong plano nga po ng kanilang bagong head coach na si Don Hurley na i-develop bilang bagong katandem ni Anthony Davis yes mga idol napakalaki ng nakikita nilang potensyal kay Zach Eddy bilang isang big man na mag excel sa liga sa mga susunod na taon kaya hindi nga nila ito palalampasin pa ang pagkuha sa kanya. Samantala, bago pa man sumapit ang Game 2, pinuri muna nga po ng head coach ng Dallas Mavericks na si Jason Kidd, si Jalen Brown. Matapos nitong sabihin na siya ang best player ng Boston Celtics. Kitang kina niya kung gaano kalaki ang impact nito gayong maliban sa opensa, grabe rin naman ang ipinamalas niyang depensa lalo kay Luka Doncic. Yes mga idol, si Jalen Brown ang kusang kumukuha kay Doncic sa full court na siyang rason bakit hindi naging maganda ang simula ng Dallas Mavericks sa Game 1. Sobra rin naman nga itong agresibo sa ilalim ng basket pagsungkit ng foul para makakuha ng free throw. Sa madaling salita, ginagawa nga po ni Brown ang halos lahat ng trabaho sa loob ng court na siyang rason bakit nasabi ni Jason Kidd na ito ang best player ng Celtics at hindi si Jason Tatum. Sinangayun rin naman siya ni Drew Holiday matapos din tong sabihin na si Jalen Brown talaga ang pinakamagaling na player sa kanila. Ngunit naging defensive rin naman ang naging respondi dito ni Jason Tatum nang sabihin niya na ang basketball ay isang team sports. Alam rin naman niya ang ibig ipahayag ni Jason Kidd na kung wala nga daw sa Celtics si Jalen Brown hindi sila aabot sa NBA Finals. Well matagal na rin naman nga po niya itong ginagawa since ilang taon na rin naman silang nagkakasama. Kaya alam rin naman nga po niya na ang ginagawa lamang ngayon ni Jason Kidd ay ang pagpuri isang paraan lamang ito upang masira ang chemistry ng Boston. Pero hindi na naman nga ikinatuwa ng ilang mga fans ang naging sagot na ito ni Jason Tatum gayong may pagkakataon na nga sana siya napurihin ang kanyang teammate ngunit mas pinili nga nito na mas maging defensive ang sagot gayong matatamaan nga nito ang kanyang ego. Kaya dahil sa mga idol sa ginawa niya mas lalo lamang nilang binigyan ng Dallas Mavericks ng oportunidad na manalo sa game 2. Hindi na naman nga natatakot ang Mavericks sa Celtics ngayon since once nga po na maipanalo nila ang next game makukuha nga agad nilang team ang home court advantage sa serie kaya hindi nga nakapagtataka bakit napakataas pa rin ang confidence ngayon ah, ng mga players at coaches ng Dallas Mavericks. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga nangyayari sa NBA Finals. I-follow nyo na at i-like ang ating Facebook page, J-Zone TV.